In the spirit of Bayanihan, the Catubig 1 District enjoins the 2021 Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela in preparation of opening of classes school year 2021 to 2022. This year's theme, Bayanihan para sa Paaralan, highlights the collaboration and strong partnership engagement that complement DepEd efforts to implement the Basic Education Learning Continuity Plan and to ensure the delivery of quality, accessible, relevant basic education, notwithstanding the COVID-19 pandemic. Ladies and gentlemen, welcome to the Catubig 1 District 2021 Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela, the virtual KickOff. To start, let us all rise for the singing of the Philippine National Anthem. A prayer to be led by Jared Troy P. Hiriane, a grade 7 student of UEP PRM campus, and this will be followed by the singing of the division hymn. Ama naming sumasalangit, Panginoong may lalang sa langit at lupa, aming ipinagbubuni ang iyong kadakilaan. Kami ay nagpapasalamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat sa iyong walang humpay na pagmamahal. Ikinalulugod namin ang iyong pag-akay bilang isang bansa sa krisis na aming nararanasan. Kami ay lumalapit sa iyong kadakilaan. Itinataas namin sa iyong pangalan ang mga namumuno sa aming kagawaran. Ipagkaloob mo sa kanila ang katatagan para sa mga desisyong nakaatang sa kanilang mga balikat. Gabayan mo ang kanilang mga hakbang sa pagsalubong ng edukasyon sa bansa. Hinihiling namin na iyong ipadama ang pagdamay, pagkalinga at proteksyon sa aming mga guro, mag-aaral at mga magulang anuman ang kanilang pinagdadaanan. Patnubayan mo ang lahat ng mga guro sa pagpapatuloy ng kanilang paglilingkod sa bayan. Idinadalangin namin ang mga opisyal ng national government, mga lingkod bayan ng local government units hanggang sa mga opisyal ng barangay. Biyayaan mo rin ng lakas ng loob at tibay araw-araw ang mga medical frontliners, media partners at iba pang kasangga namin sa pribadong sektor. Ngayong araw na ito, inilalapit at idinudulog namin sa iyo ang aming Brigada Eskwela, Oplan Balik Eskwela. Naway kasihan niyo ang aming programa at sa pagbubukas ng taong panuruan 2021 hanggang 2022. Ipinagkakaloob namin sa iyong mga kamay ang walang hanggang paggabay sa aming pagtahak tungo sa maliwanag na bukas. Naniniwala kami na aming malalagpasan ang lahat ng pagsubok sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Amen.
this time, Mr. Roy M. Parani, Head Teacher 2 of Upong Elementary School, will deliver his words of welcome. To our Public School District Supervisor, Dr. Carlos B. Balangkit, the school principals, head teachers, teacher in charge, the benefactors, and active stakeholders of Catubig 1 District, a pleasant day to one and all. The quality education of young learners was an everyone's concern. Our government is mandated to provide free and quality education to all. The external and private sectors also play an important role as stakeholders in education. Therefore, a strong collaboration of all these stakeholders has a major contribution in ensuring that all children go to school, enrolled in school, and learned in school. With the challenges brought by the COVID-19 pandemic in education, our district, the Catubig 1 District, as Brigada Eskwela commenced for this school year 2021-2022, we envision for a Bayanihan spirit to be more strengthened in our respective schools in Catubig 1 District. To our beloved stakeholders, your support to this year's Brigada Eskwela would not just benefit for the preparedness of our school, but also will help the whole academe achieve great things for shaping a globally competitive Catubignon learners. To all benefactors of Catubig 1 District, the local government unit of Catubig, the parent teachers associations, alumni, non-government organizations, and other stakeholders, your benevolent support to this year's Brigada Eskwela 2021-2022 will form part as our strong resources as we gain our battle in the delivery of accessible, quality, relevant, and liberating education for all. Tara na! Brigada na! And now, let us all listen to the school heads and the Catubig 1 District as they give us their messages. Buring Elementary School, under the management of Mr. Erwin O. Asinero, Teacher in Charge. Ngayong taon ay ang paglulunsad ng Brigada Eskwela na may temang Bayanihan sa Paaralan. Isang temang napapanahon upang ipakita ang isang natatanging kaugalian ng mga Pilipino, ang bayanihan, sa kabila ng pandemyang dala ng COVID-19. Ang programang ito ay may isang layuning ipadama at ipakita sa atin na ang edukasyon ng bawat batang Pilipino ay tungkulin o sama-samang gampanin ng bawat isa. At ang komunidad ay may isang mahalagang gampanin sa pagkamit ng isang dekalidad na edukasyon ng bawat batang Pilipino. Sa ngalan ng Buring Elementary School, kami po ay nakikiisa sa layuning ito. At pusong kumakatok at nagpapasalamat sa inyong hangaring tumulong sa pamamagitan ng inyong pinansyal at material na tulong para sa aming paaralan. Kami po ay umaasa na sa pamamagitan ng inyong pakikiisa sa bayanihan ay maihahanda namin ang ating paaralan at ang isang magandang kinabukasan. Kaya tayo na magbayanihan sa paaralan. Tara na, Brigada na! Kagbugna Elementary School, under the leadership of Mrs. Rhea Juneth A. Ultra, Head Teacher 2. My warmest congratulations to everyone, especially to our education stakeholders, for the extended support to Kagbugna Elementary School, Catubig 1 District, last school year 2020-2021. Because of you, we were able to surpass the challenges brought by the COVID-19 pandemic just to ensure and deliver quality education to our dear learners. The Department of Education, in its commitment to ensure that education must continue amidst the COVID-19 pandemic, school year 2021-2022 shall formally open on September 13, 2021. In preparation for this, Brigada Eskwela, Bayanihan para sa Paaralan shall be implemented. The Catubig 1 District is in one with this.
And so, I would like to call on to everyone concerned to please show some love and support to Catubig 1 District. All over the world, there are learners, parents, and teachers that face serious challenges. And here in our own place, it is the same. Let us come together with the same purpose of helping our igkasi katubignon to acquire quality education even though we are facing such hard times. For I believe that acquiring good education is one of the most important things that we could offer for future generations. And as we are about to start another school year with the same modality, the modular distance learning, we, the teachers of Cagbugna Elementary School, are here again to knock on your benevolent hearts that you would consider our school to be a recipient of your assistance and donations in any form. We would be so delighted to hear from you through our school Facebook page, Cagbugna Elementary School, or through my Facebook account and Messenger. And also, you can contact me with the smart number 0960-660-5760. With that, to everyone, let us all be safe and God bless us all. Tara, brigada tayo. Eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Cagmanaba Elementary School, under the guidance of Mrs. Leora R. Dayaon, Head Teacher 3. Mabuhay Catubig! Mabuhay Cagmanaba Elementary School! Today, we need to see each other in school to comply Department of Education's mandate through a DepEd memorandum for Brigada Eskwela. Brigada Eskwela is known to us as the National Schools Maintenance Week. It's the Filipino spirit of volunteerism. Stakeholders share their manpower, time, money, resources to answer the needs of the school. Bayanihan, as we call it, a concerted solidarity of community spirit of helping the school, attaining the targeted task without expecting anything in return. Having been in a setting of fear to be infected by COVID-19, variant Delta, and now we have the so-called Alpha. We are in a scenario facing so much challenges, delayed financial allocation, lots of challenges brought by this pandemic. Financially, manpower, instability of finding permanent utility worker, school guards, maintenance for school properties, maintenance for school plants, sustainability of school gardens, VJs, ornamentals, herbals, the unpainted roofings of the classrooms, the wallings
the ceilings, and the unpainted chairs of the children. The installation of school triads, the security of school premises, durable gate, pergola, and many other things. But despite of these challenges we face in school, we always have strong belief, positive perspectives, and expectations. Together, in working hand in hand, we can make a difference. All these unaccomplished things will be lightened and be achieved gradually when again stakeholders will lend us their helping hands and devote time with us, meeting this school achieved its dream. Bayanihan sa paaralan. Arat na! Brigada, Eskwela na. Pagbigkisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela. Magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela. Salit na buong barkada. Brigada, eskwela. Kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela. Kilos na, magbayanihan na. Brigada, magbayanihan na. Magbayanihan na. Catubig 1 Central School under the leadership of Dr. Marlon P. Diases, Principal 2. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang paralang elementarya ng Catubig 1 Central ay kaisa sa pagpapatupad ng programang inilunsad ng DepEd, ang Brigada Eskwela 2021, na may timang bayanihan sa paaralan. Sa pagkakataong ito, ako, kasabay ng aking mga guro, ay kumakatok sa inyo, mga puso, upang tumulong sa aming paaralan, upang ganap maihanda natin ang pagbubukas ng klase ngayong darating na pasukan sa taong panuruan 2021-2022. Sa kabila ng kinakaharap nating pagsubok, ang COVID-19, patuloy natin isipin ang edukasyon ay solusyon sa anumang pagsubok o problemang dumarating sa atin. Patuloy tayong magkaisa at magsama-sama tungo sa pag-unlad ng ating paaralan at ng ating mga kabataan. Salamat. Tara na, magbrigada kita. Magbayanihan na. Magbayanihan na. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Nagtagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela. Magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela. Salit na buong barkada.
magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon, sa Gibuangan Elementary School under the management of Mr. Rogelio P. Dula, teacher in charge. Ngayong taon, muli na naman nating inilulunsad ang Brigada Eskwela na may temang bayanihan para sa paaralan. Isang napapanahong tema upang lalo nating buhayin ang kultura ng pagtutulungan sa kabila ng pandemyang dala ng COVID-19. Layunin ng programang ito na ipaalala sa atin na ang edukasyon ng bawat batang Pilipino ay responsibilidad ng lahat. Habang ang pamahalaan ay may tungkuling magbigay ng libre at dekalidad na edukasyon, ang komunidad ay mayroong mahalagang gampanin bilang katuwang sa pagpapanatiling matatag at handang paaralan. Sa ngalan ng Gibuangan Elementary School, kami po ay kumakatok sa inyong mga puso upang humingi ng kahit anong uri ng donasyon, material man, pera o lakas pagawa. Anumang uri ng donasyon ay malaki ang magiging bahagi sa paghahanda ng paaralan para sa darating na pasukan. Nangangako kami na aming pahahalagahan ang anumang uri ng donasyon na inyong ibibigay. Umaasa kami na sa pamamagitan ng bayanihan ay maihahanda natin ang paaralan para sa darating na pasukan at nang sa ganon, maihanda natin ang kinabukasan ng mga bata. Para sa inyong mga katanungan, maaari kayong sumangguni sa Facebook page ng Gibuangan Elementary School o magpadala ng mensahe sa kahit sino mang guro ng Gibuangan. Nariyan si Ma'am Rachel Dula, Sir Leonard Disolok, Ma'am Jian Tan at Ma'am May Furley Luberita. Para sa inyong mga cash donations, maaari ninyong ipadala sa GCash account ng School Head, yours truly, Mr. Rogelio Dula, sa numerong 0976-02-00935. Magbayanihan para sa paaralan. Tara na! Brigada na! Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, pagbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Hiparayan Elementary School under the management of Mr. Alvin G. Ribadumia, Head Teacher 1. Over the years, Brigada Eskwela effort has evolved from a week-long cleaning up and beautification exercise to a festive coming together of students, teachers, school officials, parents, community members, government officials, non-government organization, and private sector. It too has become one of the DepEd major initiatives in joining local communities to respond the need of public school as be part of a nationwide efforts towards improving Philippine basic education. As we confront the COVID-19 challenge, we must prepare and adjust to the new normal
that it has brought into our lives. Things we used to perform with ease and regularity have changed into activities that necessitate a great deal of planning, caution, and apparently preparation. This school year 2021-2022 is now approaching. Brigada Eskwela is weaving. In behalf of Iparayan Elementary School, we are open for any pledges and donations for the conduct of our Brigada Eskwela. We welcome any kind of donations and they will be accounted and recognized. You may reach out to our school Facebook page or me directly to any teachers from our school. Thank you and may God bless us all. Tara na! Brigada na! Irawahan Elementary School under the leadership of Ma'am Marilyn M. Tan, Head Teacher 2. Magbayanihan na. Magandang araw po sa inyong lahat. Ang Irawahan Elementary School ay nagkaka at magtutulong-tulong upang maihanda ang ating mag-aaral at mailigtas sa pasukan sa taong 2021 under the new normal setup. Kaugnay nito, kami po ay kumakatok sa inyong mga puso na makiisa at tumulong sa amin upang maihanda ang ating paaralan at mga mag-aaral sa pagbubukas ng klase sa taong ito. Tara na, magbrigada na! Eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon, sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Mag-Ungon Elementary School, Mr. Marlo D. Rubiego, Head Teacher 1. Maupay nga adaw sa iyo nga tanan, labi na good san aton active, supportive, ngan mabinuligon nga mga stakeholders sa Mag-Ungon Elementary School, an aton barangay local government unit nga pinangungunahan ni Honorable Edwin Culapu, mga kag-anak sa Mag-Ungon Elementary Schools, mga miyembro sa alumni organization sa Mag-Ungon Elementary School, ug sa iyo nga tanan, dako an akon pagpasalamat ug kalipay san iyo padayon nga partisipasyon san kada tuig nga buruhaton san aton eskwelahan nga mao an Brigada Eskwela. Yana nga tuig 2021-2022, ang aton tema sa aton brigada mao ang bayanihan para sa paaralan. Bilang iyo school head sa Mag-Ungon Elementary School, ako nakatok sa iyo tagsa-tagsa nga kasing-kasing para sa iyo partisipasyon sa Brigada Eskwela nga aton pagbubuhaton dinhi sa aton eskwelahan antes ang tinikanger sa pangiskwelahan sa September 13, 2021. Ngan bahin sini, nagpapasalamat ak sa iyo sing kinasing-kasing sadton mga naghatag sintang bulig sa naton eskwelahan sugad san face mask, face shield, alcohol ug iba pa nga mga school supply para sa aton mga eskwela sa Mag-Ungon Elementary School sa nakalipas na tuig.
Nganya na nga tuig, ang aton eskwelahan, abrido para sa iyo tambulig, sugad san, school supply o iba pa nga sadang makabulig pagpagaan san aton pangiskwelahan para sa naton mga magturutdo o mga estudyante sa mag-ungon elementary school. Daku an akon kalipay san iyo mga tambulig para yana nga aton pagbubuhaton nga Brigada Eskwela. Sa iyo nga tanan, salamat, salamat, salamat. Tara na, Brigada na! Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin, lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salina mo ang barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at tunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ang brigada. Pagbigisin, lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Upong Elementary School, Mr. Roy M. Parani, Head Teacher 2. Opong Elementary School enjoins the National Schools Maintenance Week or Brigada Eskwela 2021 with the theme Bayanihan para sa Paaralan. Through the years of our school's Brigada implementations, we have learned greatest lessons that active involvement, cooperations, sharings, givings, and willingness are important factors for making a well-prepared instructions and learning environment. Our school once again calls the benefactors, community leaders, officials, PTA, parents, learners, alumni, non-government organizations, and other supportive stakeholders for support as we begin preparing our school ready for the opening of classes for school year 2021-2022. Your supports from the previous school years benefited our school as shown in the successful conquered of the challenges of education amidst the global health crisis. Indeed, if we continue to work hand in hand, we will achieve great things for our beloved school, the Opong Elementary School. Tara na, brigada tayo! Pagbigisin, lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salit na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, magbayanihan na. Sabay-sabayhan na. Sa Goodsuron Elementary School, under the management of Mr. Welson V. Hiriales, Principal 1. Malakip para sa bayanihan, para sa paralan. Ang aton Brigada Eskwela sa tuig 2021. Ang mandato sa aton gobyerno
nga pinangungunahan sa Departamento sa Edukasyon matikam ang aton Brigada Eskwela sa Agosto 2, 2021 tugtog sa Setyembre 30, 2021. Mga hinigugma namon nga mga stakeholders, ang mga waray paglupad nga partner sa eskwelahan para sa pagpapakaupay sa eskwelahan para sa mga kabataan, ginimbitar kam namon sa niyon lusay o kinasing-kasing nga pagsuporta sini nga buruhaton sa aton eskwelahan. Bisan kung natubangkit sini nga COVID-19 pandemic, ayaw kit kahulog. Igpadayon ta na aton obligasyon para sa ikaupay san mainuswagon nga kabubuason sa aton mga kabataan. Sa ngaran sa Sagudsuron Elementary School, ako si Mr. Wilson Arialis, ang school head. Kinasing-kasing nga nagpapasalamat sa iyong mga tambulig sa eskwelahan, financial man o material. Daramo nga salamat. Igpadayon ta ang aton pagpurubligay. God bless po. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, natagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada eskwela, magkaisa sama-sama, brigada. Vienna Maria Elementary School, Mr. Cassius R. Silahis, Teacher in Charge. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Cassius R. Silahis, ang school head ng Vienna Maria Elementary School ay lugod na natutuwa at nagpapasalamat sapagkat dito sa aming paralan magaganap ang tinatawag na Brigada KickOff. Ibig sabihin po nito ay mas mabibigyan pansin ang aming paralan kung ano man ang mga pagkukulang tulad ng classroom at iba pang kagamitan sa pag-aaral. Bagaman hindi pa pinapayagan ng face-to-face, mas maganda kung ang bawat guro ay may sariling silid-aralan na paglalagyan ng mga gamit sa pag-aaral. Kaya kami, kasama ko ang 5 masisipag na guro, ay taus-pusong humihingi ng kaunting tulong at pag-unawa para patuloy namin magampanan ang aming mga tungkulin bilang isang mga guro. Para sa mga magulang, LGU representative, other stakeholder, LGU, non-government and private sector, kami po ay handang tumanggap kung ano man ang maaari niyong tulong basta't ito'y bukal sa inyong kalooban. Kaya ngayon nagsisimula na ang Balik, Eskwela o Brigada na may tema handang paralan sa handang pasukan. Kaya inikayat ko ang Vienna Maria Community, kasama pa ang mga iba pang namumuno sa ating barangay, na sama-sama tayo, kapit-bisig sa paglalakbay patungo sa isang maginhawa at mapayapang mamamayan. Mabuhay po tayo. Magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa paralan ng Vienna Maria Elementary School. Mapapansin po ninyo na medyo madumi pa dahil hindi pa tayo nakapag-scatter. Kami po ay mayroon lamang
Dalawang building na gawa ng DPWH. Yung stage namin nasira, walang bubong kasi binagyo noong Typhoon Ambo. Ito ang classroom ng Kinder and grade 1 and 2. Ito naman po ang classroom ng grade 3 and 5 and 6. At ang panghuling classroom ay yung para sa grade 4. Catubig Valley National High School Junior High School Department under the management of Dr. Albert Nestor U. Flores, Head Teacher 2. An old adage says that it takes a village to educate a child, and this is true more than ever. Education is everyone's right, as it is everyone's responsibility. It serves as the nation's aim in producing truly independent, responsible, and globally competitive individuals. This year's Brigada Eskwela will deviate from the traditional preparations being conducted in schools in the past years, but will still focus to strengthen partnership engagement to ensure that quality basic education will continue despite the great challenges posed by the COVID-19. The Brigada Eskwela is a nationwide initiative that brings together all education stakeholders to participate and contribute their time, effort, and resources to prepare public schools facilities for the opening of the school year. However, due to the situation we're facing today, the COVID-19 pandemic, Catubig Valley National High School shall hold a KickOff ceremony to launch our Brigada Eskwela in the new normal scheme. Nevertheless, this situation does not hinder our desire to provide quality education and safe learning place to our learners. To our stakeholders, our beloved parents, our partners, tara na! Brigada na! We would like to thank in advance our generous stakeholders for sharing their time, effort, and resources, and for the relentless support extended to the school. God bless, keep safe, and mabuhay! Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Catubig Valley National High School Senior High School Department, Mr. Jose E. Melendres, Principal 4. Magbayanihan na. Bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Nagtagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, sa na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na
Bayanihan na, ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salit na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, salit na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, salit na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na. This time, the messages of the different stakeholders and their pledge of commitment. To the brilliant and vibrant school district management team, led by our ingenious district supervisor, Dr. Carlos Balangkit, mga ikasiko kaganak, other stakeholders, anako kinasing-kasing nga panhumatag sin maupay nga adlaw sa atong tanan. Sayo naliwat katuig ang linabay para sa nato kabataan and likewise our school. Pero diri sugad sa nahigad-an, daramo nga challenges ang kanragin at ubang. Pero tungod sa unified efforts sa eskwelahan, kag-anak, kan iba pa nga stakeholders, naging mabinungahon ini nga school year sa luyusan magkadudilain nga ayat sa panahon. Sa pagkasarayo, nagiging masayon ang makuri nga natutuman ang imposible. Sanglit angay ta ipadayon ang pagkasarayo, angkot nga partnership sa eskwelahan ngan kag-anak. Being a parent, our children are undeniably the most valuable position we could have. Valuable in the sense that we want nothing for them but convenience. The convenience of living. That is why as early as now we are preparing them for the needed gears toward achieving various indicators such as education, among others. This will not be possible without the boundless corners of the school, their second home, in terms of molding our children for a better future. Hence, we, the parents, commit ourselves and support the Brigada Eskwela of DepEd Catubig 1 District for the school year 2021-2022. Let us maintain and keep our children's second home a conducive learning environment. This endeavor indeed comprised just a fraction of the efforts and knowledge that the school have instilled to our children. Kami nga mga kag-anak, diri namo kaya matupungan ug bisan ang simple nga pagsusog sa mga sakripisyo nga ginihimo sa eskwelahan para sa edukasyon sa among mga kabataan. Sanglit, on behalf of the parents, we pledge to support continuously the programs, projects, and activities of the district for a better delivery of quality education. Salamat ngan pakaupayon ug higugmaon ta ang ato eskwelahan. Magandang araw po sa kanilang lahat. Sa panahon ngayon, kaagapay natin ang krisis dahil sa COVID-19. Ngunit
Ang lahat ng ito'y kasama natin ang taimtim na pagdarasal at ibayong pag-iingat upang patuloy natin maihanda ang mga gawain para sa Brigada Eskwela 2021. Sa ngalan po ng mga guro sa Catubig 1 District, sa pamumuno ng aming tagamasid Pampurok, Dr. Carlos B. Balangkit, wala po kaming pag-aalinlangan sa pagtulong sa aming paaralan upang patuloy na maging maayos ang aming pagtuturo sa bagong normal. Subalit, ang lahat ng ito'y kailangan natin ang gabay ng may kapal. Kaya sa ngayon, hindi po kayo nag-iisa. Kaming mga guro ay magbabahagi rin ng tulong pinansyal o material sa aming mahal na paaralan, Catubig 1 Central School, na pinamumunuan ng aming punong guro, Dr. Marlon P. Diasis, na sa gayoy, lubos namin maitawid ang mga pangangailangan ng aming paaralan. Tara na, bayanihan tayo sa paaralan. Para sa bata, para sa bayan, Brigada Eskwela, tara na. Dearly beloved teachers, parents, learners, stakeholders, and everyone involved in school education of Catubig 1 District, it is my pleasure to welcome you to another upcoming academic school year in this unprecedented time. I know the past year has been very challenging, and I salute you for braving the uncertainty and unrest caused by the COVID-19 pandemic. We have seen all your efforts to adapt to the new normal in our educational system. With this, the Brigada Eskwela 2021 is also pushed through in response to the COVID-19 pandemic. While there are no physical classes, the Department of Education, with its members and partners, have joined in optimizing a safe learning environment toward a more student-centric delivery of quality education. Brigada Eskwela 2021 would have been a very energetic physical activity for us all. But the pandemic cut short our physical engagement to our commitment to education. This may just be a virtual Brigada Eskwela KickOff, but no matter what, our spirit moves on. We won't be stopped, but instead gear up for a fruitful event in our excitement to get started. Let us prepare ourselves for the year-long academic activity with vigor and enthusiasm to propel us to a more meaningful new normal in acquiring academic knowledge. May we always be cautious with the situation, but equally vigilant in promoting a sustainable, safe living amid a health crisis. Let us show our Filipino spirit of bayanihan and resiliency. We hope that you will participate in this initiative. On behalf of the non-teaching personnel of Catubig 1 District, I am Kisha May Heriani Ultra, your Administrative Officer 2, and I fully support the Department of Education, Division of Northern Samars Brigada Eskwela program for the year 2021. May God bless us all as we hope for better times ahead. Thank you and mabuhay tayong lahat. Sa ating pinagpipitagang tagamasid Pampurok, Dr. Carlos B. Balangkit, masigasig na punong guro, Dr. Marlon P. Diasis, mga minamahal ko pong mga guro, mga magulang,
at mga mag-aaral, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Kabalikat 893 Catubig Chapter, kami po ay nakikiisa sa Brigada Eskwela 2021-2022. Sa kabila po ng banta ng hinaharap nating COVID-19 pandemya, sana po ay patuloy tayong magtulungan at magkaisa para sa kaayusan at kalinisan ng ating paaralan. Magtulungan po tayo tungo sa hamon ng dekalidad na edukasyon. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po. Greetings to the faculty members and staff of the Department of Education, Catubig 1 District, as they prepare to hold its virtual KickOff for the opening of classes for the school year 2021-2022, known as Brigada Eskwela. With the team Bayanihan para sa Paaralan, I have to say yes to this activity. As being one of your stakeholders, the Catubig Fire Service will always ready to serve the Department of Education, particularly the Catubig 1 District, from fire suppression to fire prevention, as your school demands the mandate of our office. The future is filled with greater possibilities through our unified efforts, and I trust that your organization will never waver in adhering to the highest standard of excellence and ethics as we move forward for this coming school year. Thank you and mabuhay. Napakaktibong public school district supervisor na si Dr. Carlos B. Balangkit ng Catubig District 1, mga masisipag na mga guro, mga mag-aaral, mga magulang, kinagagalak kong batiin kayo ng magandang araw. Sa kabila ng hinarap na suliranin ng ating bansa, ang kagawaran ng edukasyon ay patuloy na nagsusumikap para maihatid sa mga mag-aaral ang edukasyon na nararapat para sa kanilang pagkatuto. Alam natin na iba ang panahon ngayon dahil sa crisis na COVID-19. Kasama ang iba yung pag-iingat at pagsunod sa mga protocol na iniimplementa ng ating Interagency Task Force para malabanan ang kinakaharap nating pandemya. Patuloy pa rin nating gagawin ang Brigada Eskwela na may timang bayanihan para sa paaralan. Itong Brigada Eskwela 2021 ay naglalayong pagtibayin ang pagbabayanihan ng kagawaran ng edukasyon at mga stakeholders para sa patuloy na paghahatid ng dekalidad na edukasyon sa kabila nitong pandemya. Ang Catubig Municipal Police Station at ang mga kapulisan nito ay nakikiisa at handang sumuporta at tumulong sa abot ng aming makakaya para sa gaganapin na brigadang ito. Sa mga mag-aaral na isang ipaabot, ang paghikayat na kayo ay maging matatag at ipagpatuloy ang buhay ninyo bilang isang mag-aaral na may dedikasyon at pagpupursige sa kabila ng banta ng pandemyang COVID-19. Salamat po. In behalf of the local government unit of Catubig, I would like to express my full support to the DepEd Northern Samar, particularly Catubig 1, 2, and 3 districts in pursuing their objectives towards implementing the 2021 Brigada Eskwela. As your mayor,
rest assured that my utmost support will always be present in programs and activities geared towards making quality and excellent education accessible and safe among our learners. Tara na, brigada na! Ipadayon ang pagsarangkay, ipadayon ang pagburobligay. And now, Dr. Carlos B. Balangkit, Public District Supervisor, will give us his message. Sa kasalukuyang panahon, isang malaking hamon ang pagpapatuloy ng edukasyon, lalo na't may kinakaharap tayong pagsubok na dala ng pandemya. Ngunit naniniwala akong hindi magiging hadlang sa pagpatupad ng ating mithiing ihatid ang dekalidad na edukasyon sa mga kabataang itinuturing natin pag-asa ng bayan. Alam kong hindi tayo basta-basta napapanghinaan ng loob sapagkat likat sa atin ang mapagkawang gawa at mapagmalasakit sa kapwa. Hindi tayo matitibag ng pandemya dahil binibigkis tayo ng iisang mithiin. Mithiing maisakatuparan sa pamamagitan ng bayanihan. According to African Studies Professor Lawrence Bogoni, it takes a village to educate a child. No matter how brilliant our school heads, teachers, and non-teaching personnel, we cannot stand alone. We need the help and support of our partners and education stakeholders in improving its school resources for quality education. Lumalakas kaming mga pangunahing tagapagpatupad ng mga programa at proyekto ng kagawaran ng edukasyon sapagkat naririyan kayo, mga mahal naming magulang, mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Catubig na pinamumunuan ng ating butihing alkalde na si Kagalang-galang Galahad O. Vicencio, barangay local government units, mga pribadong sektor at individual na bukas palad na tumutulong at nagbibigay ng kanilang taus-pusong suporta para sa mga mag-aaral ng Catubig. Hindi napapagod na mag-alay ng kahit anong maaring makatulong sa munting tahanan ng ating kabataan. Yan na nga school year 2021-2022 Brigada Eskwela. Sayo san amo napili nga eskwelahan nga kundiin ang iyo mga donasyon, suporta, pinansyal ug materials in mahingangadto sa Biena Maria Elementary School nga sayo sang giharayui nga eskwelahan sang Catubig 1 tungod nga naabat kami nga sira ang may panginahanglan sim additional makeshift classroom tungod sa pag-increase o paghitaas sang kanra enrollment ug magturutdo. Bisan kung waray face-to-face classes, kinanglan sinsayo nga magturutdo in classroom, agudla maibutang ang mga learning resources parusan self-learning modules, learning activity sheets, and summative test results. Nakatataba ng puso ang isiping buhay na buhay pa rin ang diwa ng pagbabayanihan, lalo na sa oras ng matinding pangangailangan. Kaya naman, isang nag-aalab na pasasalamat mula sa mga kaguruan at kawani ng unang purok ng Catubig sa walang sawang inyong suporta sa ating mga paaralan upang maipagpatuloy namin
ang pagsisilbi para sa bata, para sa bayan. Bisan sa luyo, san ato inatuba nga krisis sa panlawas, dara san COVID-19, ang mga magkadurudilain nga eskwelahan sa bug-o sa nasod, kaupod ang Catubig 1 District in magpapadayon sin paghatag serbisyo bahin sa bag-o nga pag-aradman. That's why education must continue. Ako liwat igin kakadakag an ato dati nga DepEd Regional Director Dr. Ramir D. Oitico, and I quote, "The Department of Education shall be the last to surrender." Magkapit bisig po tayo, magkaisa tayo tungo sa isang layunin, ang maihatid at maibigay di kalidad na edukasyon sa mga kabataang tinaguriang pag-asa ng bayan. Isang mainit, nag-aalab at naglalagablab na pagtanggap sa inyong pakikiisa sa ating Brigada Eskwela 2021. Tara na! Brigada na! Burin, kagbugna, kagmanaba, Catubig 1 Central School, Higwangan, Hiparayan, Irawahan, Mag-ungon, Upong, Sagudsuron, Vienna Maria, Catubig Valley National High School. 12 competent schools with competent school heads, teachers, and students supports the 2021 Brigada Eskwela and Oplan Balik Eskwela. Brigada Eskwela, salin na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon, sa kabataan, saya at dunong, buong adla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salin na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon, sa kabataan, saya at dunong, buong adla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, pagbigisin lakas at diwa. Tara na, brigada na. Brigada Eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada Eskwela, salin na buong barkada. Brigada Eskwela, kilos na magbayanihan na. Tara na! Brigada na! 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 The Brigada Eskwela activities shall focus on preparation and highlights partnership initiatives that complement basic education learning continuity plan among other efforts as we battle the COVID-19 situation. Indeed, the Catubig 1 District
strive for innovation and transformation to the changing education and learning environment and needs in the 21st century. Do not be afraid to embrace excellence, unity, and character. Kaibigan, makilhok, makibahagi, at makiisa. Tara na sa Brigada Eskwela!